Lalaking sakay ng garong patay matapos maaksidente sa San Nicolas, Ilocos Norte. Nakatutok Teres Sundayon. Dead on arrival sa ospital si Tomas Rombawa matapos bumangga sa ginagawang kalsada ang minamanehong garong sa San Nicolas, Ilocos Norte. Sa investigasyon, unang nabangga ng biktima ang mga nakaharang na semento at bato sa ginagawang kalsada. Sa lakas ng impact, bumaliktad ang tricycle at nabagok ang biktima sa semento na naging dahilan ng kanyang pagkasawi. Nabangga rin ng garong ang isa pang tricycle at motorsiklo. Nasa ospital ngayon ang mga driver ng sasakyan. Ayon sa pulisya, kulang ang signage sa ginagawang kalsada ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Pero even before pumunta yung PNP ay pinaklaro namin yung it's better na masira yung konkreto kasi uncure rin siya kaysa may madisgrasya pa, sabi ko. Cleared na po. Dagdag pa ng PNP, hindi lang ito ang unang pagkakataon na may naaksidente dahil sa nakatambak na semento sa lugar. Madilim daw ang parteng iyon ng kalsada kaya marami na ang naaksidente sa lugar. Walang early warning device yung contractor doon. So ang mananagot is yung contractor talaga. Kasama si Norman Racca. Teres Sundayon, Balitang Amyanan.